guys, Master Aragon at ako'y mag-unbox na ulit ng MacBook Air na dumating last night. So, tingnan natin kung ano naman yan guys. Okay, buksan natin. Ayan guys, dito na ulit ako sa gumagawa. So, ito yung box. Tingnan natin naman ang box na to. Kasi pinapalitan ko ng screen yung MacBook Air. So, ayan na guys. Medyo, yan. Ano naman yan, anak? Kasi may reading glass ko. Pakaiwa ka reading glass ko sa table sa room. At tayo mag-aano nito. Ayan ang resibo niya. Warranty. Warranty nito. Oh my gosh! Salamat anak. Ayun. Ayan tayo ng MacBook Air. Kasama na rin siyang cable. Ang charge dito sa MacBook Air. So, ayan. Ayun. Ito. So, balikan muna natin itong mga resibo rito. Kasi kailangan natin yan for warranty. Ayan. Para dyan sa MacBook Air. Ayan. So next natin is ano bang next natin dito? Ayan na. Bubuksan natin itong pinadala nila. Buksan natin. Wow, parang pizza lang no? Ayan, so galing siya sa Geek Squad. Saan ba nang galing ito? So, ayun. Now able. Alright, so okay, post checklist, so spec powers on post, boots to operating system. Do we have to put the antivirus here, Jillian, or what? I don't even, is there even virus? I don't know. So, eto na po. Ang ganda, oh. Ayan, oh. Galing ng packaging nila. Ano, parang pizza lang. So, pinadouble check yung screen niya. Kaya in-unbox ko siya. Kasi, alam naman, ito na yung pizza. Ay ng ano, naka-connected ba sa Wi-Fi ko isa? What happened here? Bakit yun? Ano nangyari? Bakit? Ano nangyari? Okay. Gumagana naman pala eh. Ayun, naka-loop siya. Okay, very good. Diba? So, tingnan natin to. Paano ba ito buksan? Angel yan. I don't know. Hindi ko alam to eh. Ang galing oh. Oh, ayun. Oh my God. Ang ganda oh. Nilalagyan siya ng hangin. Ayan oh. Tingnan nyo oh. Para talagang safe na safe talaga yung laptop mo na hindi siya
madadamage. Wow, ang galing oh. Ayan na. So, ayan na yung laptop. Tanggalin muna natin yung mga plastic na yun. Natin kailangan yan. So, ayan yung MacBook Air. So, okay. So, meron siyang barcode. Ayan natin yan. Yung barcode na yan. Hindi natin kailangan. Kasama siyang libreng mansanas. Very good. Tapos, nilagyan nila ng Jillian to, look oh. Plastic oh. Yeah, it's perfect. So, I'm not gonna take off that, protector. So, ayun lang. Ganun lang siya kasimple. Tingnan natin kung it really works na ulit. Kasi itong MacBook Air talaga. How you open this, Gila? Like that, right? Yeah, this open. Napakanipis, guys. O, tingnan nyo, oh. Kaya MacBook Air. O, nipis. Pero, pag bumili ka nito, bibili ka nga ng mga adapter for USB para magamit mo sa mouse. So, ang mouse lang siguro nito is like $100 na. Ayun! Ready na! You have to restart. Gillian? Wow. Nice. Where's the power? There you go. Bukas mo, naka-power na. I think this is touchscreen also, right? No, it's not. It's not touchscreen? It's not touchscreen. How about your finger, like fingerprint? That's Like that you can touch it. It's like a finger thing. Alright. Ito ang MacBook Air. Nakailang minutes na ba ako? Magsi 7 minutes na. I think that's it, ano? So, ayun nga guys. So, ayun na. Simpleng mabilis ang unbox lang ng ating MacBook Air for today. Na masyadong makalat. Ayan. Ayan po. Buhay na naman ang MacBook Air. You're right. There, 51% ang battery. Alright. Ayun guys. So, ayan. Natapos na ang ating pag-unbox. Dito ko ginawa yung unboxing sa kwarto ng aking anak na bunso. Ayan. Well, anyway, thanks for watching and don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Master Uragon in the house. Maraming salamat po. And then enjoy your weekends.